Bert de la Cruz, no? Owner of PCAG, Pampanga CCTV and Automated Gates. PCAG nag-start around magpa 5 years na niyan. I forget the month pero 5 years na. We started at CCTV lang, tapos naging automation and then fabrication, tuloy-tuloy na. Kuha namin floor area almost 550 square meters siya. Fabrication, actually simple lang kasi konti lang naman ang tinda natin. Fabrication ng gate and then paint, including the paint nila. Automation, tsaka yun, mga home improvements natin, CCTV, solar, electric fence. Most na yung north ang banat natin, pero nakakarating naman na tayo ng South Cavite, Batangas. Nakakarating na, actually pinakamalayo namin yun, hanggang ngayon pa rin Mindoro dahil nakagawa kami doon. May mga nagpapagawa pa rin sa Mindoro. So, ang mga design natin, puro mga modern. Wala na tayo mga medyo fancy na gates. Nag-i-incorporate sa mga modern houses. So, parang minimalist. Tama. Yun yung word. Hindi gaanong fancy yung gate. Marami. Mga old school, may mga curls pa. Mga ganun. Wala nang ganun. Mostly mga aesthetic talaga, medyo mga wood. Yun ang gusto ng mga clients. Ang kinaganda ni automation natin ngayon, meron tayong single sensors. Dati ang old school is poste-poste ang sensor, ngayon isa na lang siya. Meron tayong sliding gliding, yun pa rin ang ating top bestseller natin. Sliding gliding kasi perfect na yung sliding gliding na gate. So talagang convenient, lalo na sa mga sobrang liliit na parking. So, gumagawa tayo ng paraan para maging conveniente sa kanila yung gate nila. Dito tayo ngayon. MacArthur Highway lang tayo ng Talabastagan. Near Burger King, tabi lang tayo ng Phoenix. So, mga San Fernando area or Angeles na pupunta, sigurado makikita nyo kami. Facebook page natin, no? Pampanga CCTV and Automated Gates. Yun pa rin. Kung may mga gusto kayong paggawang gate, may mga sasagot agad sa inyo doon, bigyan nyo lang ang dimensions, may mga design tayo na pwedeng pagpiliin pa rin. We open 8 AM hanggang 5 PM tayo.